Binubunot ko pa sa spark plug eh. First drop. Bininyagan agad namin ang tarik. Naku, magkakasabitan tayo man. Litan mo lang ang palas. Pangyan ko. Lalaking lalaki yata ng palas mo. Yan, lagay mo dyan sa takob. Kukunin ko. Oh, lalaki. Speeding. Oh, nakadali din. Alright guys, nakabaya naman ano tayo. Kaya to, ito yung bigat na bigat bago liit na liit ah. Nako, sabi na eh, kulapo na eh. Kulapo na guys. Dito na tayo sa pwesto natin dati. Kulapo man. Kulapo na yan man. Tawid mo lang yan. Nako, maliit na ano. Yung huli mo kanina. Ha? Madami na kutip sa'yo. Mabibilis ano. Wawawi. Sugo. Oh, what is this? Fish. This is not bisugo. Bisugo ito. Kula sisi na ito, ha? Asya. Dito sa pangatlong bundok, tapos medyo laot-laot yun, tapat ng bangka na yun, marami yun. Paano tayo dito? Nais mo'y maging malaya, di man sila kaya, walang magagawa. Ikaw nga ay biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y lumuluha. Anak, tanong anak, ba't ka nagkaganyan? At ang iyong mga matay lang lumuha nang di mo napapansin. Magsisisiyog sa isip mo, nalaman mong ika'y nagkamali. Mababali eh. Ha? Mababali ang balikan. Nalaman mo ay nagkamali. Magsisisiyong
sa isip kalaban ko. Ika'y Tuloy mo! Your ngilo should not be ignored. If it is ignored, baka lumala. They feel ngilo pag kumakain ng cold or hot food and drinks. Change your regular toothpaste to Sensodyne. Sensodyne is specially designed to calm the nerves in the teeth and can relieve ngilo. My day starts early, and I don't mind, because all my office meetings are just a walk away. I even have more time for the VIPs in my life. So much closer. So much more to life. SMDC. Doon tayo. Doon sa may Long Beach na yun. Kantuhan na yun. Ang dami mamo doon. Tanong yung gasolina natin. Abot naman yung gasolina. Ha? Lapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupang kinuha ko. Ang lupang pinanggalingan ko'y may bayan ng dugo. May mga lorong di makakipan na sahaw ng pinto. May mga punong walang dahon, mga pusong di makakimo sa mga pangyayaring nagaganap sa lupang kinuha ko. Mula nang makita ko ang lupang ito, nakita ko rin ng konting apoy sa puso ng tao. Pinatungan ng mga kabulukan hanggang sa lumago. Ngayon ang puso'y may takot sa lupang kinuha ko. Lapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupa itinangako. Dati-rati ang mga bukid ay kulay ginto. Dati-rati ang mga ibon silaya ng tao. Dati-rati ay katahimikan ang musikang nagpapatulog sa mga bata. Walang muwang na mundo. Ngayon ang lupang itinangako ay nagsusumako. Patakan yun ang luha, ang apoy sa kanyang puso. Tingin niyo ang mga sigaw ng mga puso at sa inyo. Nagkamit mabigat sa inyo. Noon mga kaitunan ng pamilyang kamo, nakadala ang mga balita ikan sa bangwa ko. Gusto ko na Lipat tayo. Ha? Saan? Abot pa ka tayo doon. itabot sa bangwang lisan na to. Tara. Ha? Kabagal ang anod natin. Kabagal. Sabagay, nandito na tayo sa dahil. Ito ang oh, ito ang dahil natin. Tama. Dito na lang tayo.
Sa Agus. Timunan mo. Walang patayan. Patayan ko lang. Layo pa. Ha? Eh sige tuloy kung Hindi, may sagpo naman eh. Mas magaling yung ano, safety. Kaysa sad-sad ano. Oh, sakto. Ha? Ayos ka? Ha? Kita mo? Ayos ka ang lapat? Ha? In-adjust pa namin yan. Paano kaya kung marami sakay? Pulin. Para hindi magalusan ng ating ano. Are, may pulin din eh. wala ka tayo magpubuhan na. Dili mo lagi sa ano. Ito mo dito sa ano. Oh, subo mo. Okay. Okay, tulaki. Teka lang. At tanggalin muna natin mabibigat. Pamulutang kaunti. Wala, at tanghalin na kasi kami.